Hello everyone! Maulan ngayon at malamig, kaya feeling ko maganda talagang mag-check ngayon ng music video. So today, tingnan natin yung debut song ng G22. Nahook na talaga ako sa G22. So ngayon, tingnan natin yung debut song nila ng Bang. So check natin yung official music video nila, then Wishbas performance. Dito ko makikita kung ano talaga yung pinanggalingan ng G22. Yung una ba nilang song na ni-release? Kasi yun yung ano, 'di ba? Parang nagpapakilala sa kanila kung ano silang klaseng grupo. So nakita ko dito parang 4 members sila. Yun nga, ano kayang story doon? Ano no, ano naman, nakakahinayang naman sa isa kung sino man yun, na anong reason niya bakit siya nag-out o nag-leave sa group. Curious ako, paki-comment na lang kung bakit sila naging tatlo na lang. Ito, makikita natin kung ano talaga yung una nila na concept. Ano ba tong song na to? Birit ba to? Ballad ba to? Or ano, dance song din ito? Wala akong idea. So, dito kasi debut song parang dito nila ipapakita talaga yung anong kaya nila, di ba? Dito nila mapapakita talaga yung talent nila. Kaya gusto kong makita ito. Kung sa umpisa pa lang ba, ganun na sila kagaling, ka-confident. So, thank you sa nag-recommend dito na i-react ko to. Sabay nating tingnan itong music video at Wishbas performance na. CS Entertainment. Simple lang yung intro, no? Hindi siya masyadong complicated. Oh. Bata pa sila dito siguro, no? 2022, di ba? Sila ng debut. Wow. Siya siguro. Hindi ko siya, hindi familiar. Wow. Si ano, tingnan nyo si Althea, parang sa isang virtual na game. Di ba? Yung outfit niya saka yung ayos niya. Wow. Oh, ano yan? Astig ni... Wow! Ganda naman, Diyos. Tagalog. Rapper pala to. Tagalog eh. Taglish. Yan. Mas bagay kay Jazz yung black or brown hair. Kasi blonde siya ngayon eh. Iba talaga yung boses ng Althea. Bagay si Althea talaga sa mga action movie. Parang sweet pa yung mukha ni Jazz dyan. Parang Blackpink sila tingnan dito. May YG vibe. Sana ganito na lang sila, no? Concept yung parang badass na may vocals na halo. Mas gusto ko dito. Ito, yung concept nila. Oo nga, tingnan nyo yung ayos niya, no? Ni AJ. Parang siya si Lisa. Diba? Si Gianni yun. Tapos si Rose, diba si Ate? Oh, si Rose, si Chas. Bakit kaya hindi ko sumikat, no? Ang ganda ng kanta, no? Concept. Ganda na. Bang. Sayang. Sana pinatuloy nito ganitong concept. Parang Blackpink sila eh. Gusto ko itong part na to. Ginastusan din yung music video.
Ganda ng outfit dito, yung black nila. Alam ko na, yung concept nila sa costume nila, yung sa kanta, ng Blackpink na Let's Kill This Love. Yun, di ba? Yung suot nila. Ganun din. Gusto ko ganito yung vibe nila. Ang ganda to. May song pa ba silang parang ganito? Gusto kong check yun. Sige. Parang si Lisa talaga si, AJ. Si Rose. G22, siya ba yung main dancer sana? Wow, gabi yung split Patagilid yung split. Wow. Basang-basa na sila, tingnan. Ganda ng end pose nila. G22. Parang mamahalin Yan, natapos natin yung music video. Ganda ng concept nila dito. Parang Blackpink talaga sila. Maganda talaga ng pag-apat pala na members. Parang yung distribution ng line nila maganda. And gusto ko tong kanta kasi hindi siya talaga birit na birit. May pagka talaga sila parang hip-hop yung dito hindi talaga birit or ballad, no? And ang ganda ng costume nila. Hands up talaga. Round of applause sa mga stylist nila dito. So, ano ba to? 2022 to na-release. Bakit kaya, no? Parang di ko naman sila nakitang nag-perform sa ABS or sa gym. Sayang. So, ngayon, tingnan natin yung Wish Bus performance nila. Excited ako. First time kong silang mapanood sa Wish Bus. Ito, Bang 20. Sexy naman ni Jazz. May kamukha si AJ. Si Maymay Entrata. Siya pala yun. Ganda din ang yung aura nito. Parang rapper talaga yung nauna na, no? Yan. Iba yung kulay ng buhok na ngayon ni Jazz. May nanonood dito din, no? May fans din sila nanonood sa kanila. Iba pa yung mukha nila dito, no? Yung mata nila parang iba. Ganda ng arrive nito. Bukas na yan, Just sabi, no? Swerte nila, no? Yung dalawa ng vocals, iba yung timbre ng boses. Bang! Sarap pakinggan. Bang!
Oo, Gabi, di ba? Rapper din, kumakanta din. Yeah. Yung gusto ko. G22. Ano din eh. May ano din eh. May tono din eh. Nag-hype pa pala si Just dito. Oh. Nag-ano din pala si AJ? Oh, may ano din. Conversation. Oh. Bara. Tingnan niya after ng kanta, ang sweet-sweet ng ngiti nila. Yun talaga yung napapansin ko talaga every performance ng G22. Pag on na talaga yung mic, as in yung mukha nila, nagde-deliver talaga eh. Then, pag tapos na yung kanta, ayun, sweet na sila, balik na sila, todo smile na sila. Kaya di mo talaga may expect na ganun pala sila kumanta, nag-perform. Diba? Ito na siguro yung favorite kong song sa G22. Yung bang, ano bang song yung napakinggan ko pa lang? O, Limitless, Babalik, o, pangatlo to. So, ito na, sa among the three, ito yung top 1 ko. Gusto ko yung song, and may balance kasi yung, content ng rap, then pag-focus, may harmonization din. Saka yung, hindi, di ba yung title niya, Bang, di ba ilang beses lumabas yung lyric na bang, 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 bang. Parang hindi siya nakakaumay. Hindi siya nakakainis sa pakinggan yung band. And yung music video, di ba kanina, yung intro, parang may mga, naka-highlight talaga yung every member. Yun. And sa dulo, yung napapakilala silang G22. Parang Blackpink in the area. Di ba ganun din yung debut song nila. Yun, may pagka, pala to, YG na, vibe. Yun. Sana, mas marami pa sana silang song na ginawa ng ganito. Then, ang ganda ng music video. May music video din ba yung, Babalik? Kasi yung Babalik, more on, taglay ballad siya talaga. Medyo wala yung rap. Gusto ko itong song kasi, nakaka-hype up. Eh, nakita mo yung, talaga yung talent ng members. Alam mo kung marunong silang mag-rap, kumanta. Yun, yung, nakita mo din yung visuals dito. Yung cinematography ng music video, ang galing. Hindi sa mata, masakit sa mata. Ganda ng color ng music video. And yung costume nila, may, parang brown, khaki. Then, after that, may black sila na costume. Then, may raining pa. Sumayaw sila sa ulan. And, pinaghandaan din yung music video. Sana, mabigyan patuloy sila ng break. And, more ganitong song. Yun gusto ko. Bang! So, ayun guys, yung reaction ko sa music video and Wish Bus performance ng Bang by G22. Thank you sa nag-recommend talaga nito. Ngayon lang ako nagkaroon ng time. Mabuti na lang na-check ko ito kasi ito pala yung magiging favorite kong song nila. And ganito pala sila dati. Bakit hindi sila sumikat? Kasi sikat din naman yung Blackpink. Kasi parang pareho talaga yung arrive nila parang Blackpink eh. And grabe naman yung visual nila. May rap. Ganda ng music video. Sana, sayang lang hindi talaga talaga yung music video na to. Kasi pag sumikat to, sana nakilala ko na sila, diba? So ngayon, I hope talaga na patuloy pang umakyat yung
G22, marami pa silang magiging fans and marami pa silang marireceive ng mga recognition and awards. May awards na ba sila, friends? Yun yung tanong ko sa inyo. Yun lang guys, that's it for my reaction. Thank you again. And see you next time for more reaction videos. Bye-bye.